Hey, what's up everybody? Welcome to Rollyboy channel. Sa araw na to ay meron tayong i-unbox na phone. Siyempre kasama ko yung meron sa gilid, ang anak ko na si Mary Elise. Nga pala ito ay binigay sa akin ng Globe Telco as part of the renewal plan contract. Samsung Galaxy A20. Tara, buksan natin. Nga pala tinanggal ko na siya sa box, pero nakabalot pa rin siya ng bubble wrap. So, sealed to make sure ang safety ng device at ang authenticity nito. Ang A20 ay available sa market sa presyong 9,990 pesos. Considered na good quality type of phone dahil sa price niyang under 10,000 pesos. Ilayan natin palabas at makikita sa ibabaw ang malambot na karton. Very minimalistic, plain white color na meron Samsung logo sa gitna. Next, yung device na nababalot ng plastic na merong engagement information sa harapan. At ang likuran din na may sticker logo ng NTC. So, this device or this phone variant is color black. So, what's in the box? Power adapter at USB cable. At siya ay USB Type-C. Parang bonus ay earphone na merong 3.5mm jack. At ang huli ay SIM pin injector.